Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, ang gagawin natin is yung brand ng Megan na peel off mask. Kasi maganda yung previous video natin. Madaming nakuha yung charcoal version ng Megan na peel off gel mask. So ito naman, try natin tong gold collagen. Ito naman ang ginagawa is for lift and rejuvenating. Kakatapos ko lang maghilamos before ako mag-start ng video. Nabili ko to sa Mercury Drug kasi out of stock sa Watson, sa SM Department Store. Okay, again, ang directions for use nito is lalagay lang natin sa muka in 15 to 20 minutes, patuyuin, tapos tsaka ipipeel off, tapos maghihilamos ng muka. Katulad lang nung dati. Ang again, hindi ko hahayaan ng 15 to 20 minutes lang kasi gusto ko tuyo talaga siya. Uubusin ko kasi tong pack na to. Ang gusto ko kasi makapal yung mask. Parang feeling ko kasi pag mas makapal, mas maraming chances of winning. Mas maraming makukuha kapag nag-peel off. Ang kulit, nasa ilalim yung tear here. Nasa ilalim yung pambukas. So na tayo. Okay guys, so done na tayo sa paglagay ng mask, and iba yung consistency niya compared do sa charcoal. Mas makapit to, parang mas masakit yata to. Medyo kabado na ako, parang kasi siyang rugby. So tapos na ang ating pagpapatuyo. Dry na siya. Sobrang kapit-kapit na naman. Hindi naman. Pag gumalaw ka talagang lumulubog yung mga dapat na nakalubog. Kapit na kapit siya. Oh yes, sige. Sige, mag-start na tayo ng pulling. And simula ko from dito sa baba. Uy! Aroy, nandito yung mga maliliit na buhok kasi. Grabe. Itong part na to yung may malaking bukol. Medyo basa pa kasi. Goodbye hair. Facial hair. Goodbye. So, ipakita sa inyo kung yung sa chin area. Grabe. Namumula na naman. Hindi siya kasing sakit nung sa charcoal. Pero masakit pa din siya. Grabe. Mas mabilis ko siyang napupul kaysa doon sa charcoal. Yan. Gusto ko i-zoom mamaya yung nose.
Nag-i-insert ako ng clip after nito. Yung bibidyohan ko kasi to kung gaano kadami yung nakuha. Sana makita kasi dilaw siya. So medyo baka mahirap makita. Ayun guys, ang sarap sa mukha, ang lambot. Maganda siyang mask. Hindi rin siya ganong kahirap tanggalin kasi mas mabilis siyang hatakin. Mahirap lang talaga makita. Gusto ko sanang makita yung mga nandito kasi kaso dilaw. Isang bango pa nung mask. Try niya rin to. 25 pesos lang. Ang lambot na ng mukha ko. And malinis pa. So, if ever may gusto kayong ibang product na ipa-review, comment down below. And please do check my social media accounts located at the description box. And if you like this video, please hit the like button below. And please do subscribe at my channel. So, see you on my next video. Bye-bye!